na. Makinis na. Alam niyo po ba yung masakit? Kung ano yung masakit? Pag lumaglag yun na ganyan na. Ang ba't pininis na ni Kuya Arnel. Pininis na. Ayan po, start na tayo. Wala pa lang tayo. Start lang. Dating gawi yung vlog natin na sana panoorin nyo at huwag kayong magsawang manood. Dito pa rin yung vlog natin ngayon dito. Dating gawi paghahalo at si Carnel doon gagawa doon sa header. Siya puloy dito rin sa likod. No? Nagtita na kayo. Anong paborito mo doon? Binigang daw kuya. Sinigang. Tama-tama, babae sa atin ng kuryente. Ano pala? 42. Ay, sama na, wala yun. Update. Mag-penalty na ako yung sa ano. Yung masipag pala. Tubo rin yung ano. Yung masipag na pala. May puno kahoy. Diyan? Update. Masipag yun. Gawa mo na sa prevision dito. Ha? Sige na, sige na. Ako na dito. Sige na dito. Lokasya na sa atin, no? Ako na bala nito. May nakaputog naman dito. Ewan si Karot. Isang kilo. Buto-buto. Sabi na ako dito. May laman. Parami ko. Kapag si Marisol lo, ang sigarilyo mo. Tapos gulay. Tumiawon. Anong gulay? Tayo, pangkong. Okay, Mark. Mark, okay. Mark, still walking. So, still walking now. Yeah. You call me again 10 o'clock or 1 o'clock. No problem. Now still walking. Okay? Bagong anak ni Ate Bidang. Babae din. Anak? Babae din. Iwan ko bang kadangan ko? Oo. Lagi. Babae ang anak ni Ate Bidang. Anak, hindi na tamo kasi ano sa wala.
Oh! Oh! Wala? Game! Oh. Malapit. Hindi na po ah. Dito ka ba? Kasi ganun-ganun mo dapat. Ako? Parang magsabi ko dalawa. Yung ano, sandal na ganun sa talas. So ayan, may tansin. So inasundan natin yung mataas. Ayan po. Bababa. Napagod na rin. Ano kayo tanong ako mama mo? Pinanganak ka sa sama ng loob. Parang siya hindi. Moy! Ang nasobran. Ikaw pa mo na. Mamara pa man yan. Let's go! Yan, timba na lang dito. Gulich! Hindi ko pasado sa bagyo mo. Kaya pa rin tayo. Sino unang bibigyan? Ano yung unang makakatanggap ng swerte? Swerte! Swertehin maghapon. Huwag magtulakan, lahat mabibigyan. Ang unang mabibigyan, yung malapit sa... Dito, yan lagayan lang. Ha? Yung lagayan lang. Dito po dito. Kano? Sige. Punuin mo na. Sigat ka. Sige ko na punuin. Scramble.
na! Kainit na! Kainit na! Ayan, dating gawi. Yung bida natin ngayon ay si Kuya Arnel pa rin. Header. Babanatan ni Kuya Arnel. Mahirap yan, maghapon yan. Yung pinakamahirap, maglaglagan. Kaya kahapon ay nagrebukada na si Kuya Arnel dyan para dumikit na. Ngayon. Mga ginawa ni Kuya Arnel kahapon, poste, saka yung biga naman, header na. Ayan, balik tayo kay Kuya Arnel. Ay, Pero pa na galing, ikaw di mo pagsabihan ha. ay diri. Ay na po. Ha? Kusog ka. Pagsabihan mo, di ka magparaluwas no. Ay, siya mo sa ngayon ta. Ay, pa na magluluwas. Wala. Amoy! Abo na! Yan, dahil matakaw na sa hali mo sa likod. Amig lipat na hadi likod, nga puloy. Baba lang unahin mo, di ba? Pahinga na muna. Mag-aano ko, pupura ko dito manibig. Ano pa, binabaran ni Kuya Arnel. Lupit. Ako ng tusi. Lupit ng ano, balak. Sakalap. May ano naman yan dyan sa ano eh, may islap naman yan eh. Payo. Hindi mawawabad sa tubig. At yan po, magbibistay muna kami ni tatay kasi ito, 5 na lang. Eh, may gagawin na sa puloy dun sa likod. Medyo magastos yun sa ano, sa binistay. Kumbaga, mabilis maubos yung halo para di tayo mahabulan. Matuloy-tuloy yung ganun. Partner ko ngayon si Mr. Waray. Mr. Waray ng Bicol. Alam na. Alam na. Hiram Kasi daw, malaki kasi yung doon sa mama. hiram daw ng kaldero. Kaya pinaano. Kasi isa ng pati. Ano talaga ang mino ni Ate Bidang? Matutunghayan na. Matutunghayan na ang mino ni Ate Bidang. Nagsasawa ka na sa mukha ko. Anong, parang di ka nagawin ko yan? Ha? Hindi mo ba yung magtumbling. May ka-partner yun. Ah, basic. Ako talaga. Ayan, maghihimay na ng kamatis. Ganda yung
yung kamatis kuya. Talaga lang. Abuti pang kamatis. Ayan kamatis. Ang ganda ng kamatis kuya, mamula-mula. Magandang kamatis. Buti pang kamatis. Mamula-mula nga. Hmm. Buti pang kamatis, nangangamatis. Ganda ng kamatis ah. Wow. Tayo ng gabi, umaga na yun. Magbalat daw siya ng gabi. Umaga. Oo talaga yung lamesa. Kasi magano dito eh. Hindi mo nga talaga. Kaya natututo ka sa inyo. Buti pa sa gabi napabalatan. Hindi na nga nababalatan. O hindi na nga daw nababalatan. Wala yung magbabalat. Wala yung magbabalat. Ano lang talaga. Sana ultay. Tol. Tol. Bukas si Tutoy. At yan, magbabalat na sa ating bitang. Kanan na lang talaga. Ayaw sila paghawak. Ayun na naman ikaw. Nakahawak na nga, nakaganyan. Oh. May magawak, nagaganon. Ay paano na? Oo, siyempre paghawak, ganyan yung paghawak. Ay hindi yung nakaganyan. Ay, nakaganyan Kami yung man, paghawak. pabidin lang tayo. Hindi, ayaw ko sila. Naku, naman ako yung tino. Yan po, magbabalat na. Tilo kasi. Babalak na tayo ng gabi. Gabi. Si Ate Bidang matagal nang hindi nagbabalat. Ano? Dahil Kasi, kasi malayo Ang gabi. ang gabi. Malayo ang gabi. Yan, tibida. amoy. Alagang gabi. Para lang ako. Tiga. Para maganda ang gabi. Ah! Sa balde. Lagay mo dito. Ha? Ano ka? Sige. Ang gawin mo? Sa loob. Maganda pa talaga. O sige na. Diyan ka lang bumawas sa umbok. Diyan ka lang sa umbok. Amo talaga ay. Wala, di pa yata yung nagamit. Hindi mo na dito. Ay, sinukat. Sinukat. Pwede mo ilipat dyan dyan. Nanguro to ah. Ano doon na lang yun? Sa akin na lang sa bahay. Meron ka naman pala kasi. Masyado naman malaki. Masyadong malaki ang hirap. Sorry na pagod kita. Dahil masyadong Malaki ang hirap. Ako pa yung ko. Hindi na tayo. Baka pa po yung ano. Ano hirap man yun? Tutuwad ka pa. Hindi! Magbibigay mo dito! Siyempre gaganon ka pa!
Sinubo niya. Wisit. Pwede natin ito ibitaw tayo. Sa pabridan. Putulan ng tahid. Yung isa lang. Hirapan sa pagtulog yan. Natupod yun sa... Patagal yung ano yun. Maganda ito, masaltik ba? Patingnan natin kung ano talaga. Kasi kinadala niya naman kung sinapang yun. Yun, hindi pa napuputulan ng tahid yun. Nagtatagil ka dito paghawakan dito kasi hindi sanay. Matanda na kasi na ano eh. Kaya na lang pa kahalo. Ha? Yung halo kasi yung karabat sa wangin eh. Ito na lang yung pang-flooring, di na ano yun. Yan na. Tignan mo. Tumatalo din. Huwag kuha natin isang. Huwag kuha. Sukin na muna ito tayo. Ito naman. Mura na naman kayo. Kaya ano muna tayo. Para ano muna, may buwilo. Oo. Ano lang. At ito na po at nakahalo na kami ni Tatay. Mr. Waray, partner ko. Amuay. Tapos may 5 dito. Ay, 6 nga pala to. Para 2 sako at may naka-prepare. Balikan natin si Kuya Arnel dito sa loob. Malapit nang matapos yung kabilang side ni Kuya Arnel. Ang mayroon dyan yung ilalim. Kasi maglalaglagan talaga. Pinupuruan ni Kuya Arnel. Ilalim. Pag marunong na mag-imay ng kampong, ano na? Bilagay ng halong ko ng kulod. Yes ka. Yun at malapit na matapos si Kuya Arnel dyan sa header. Itong kabilang side na to. Kasi yung mahirap dyan yung ilalim. Header. Header. Ayos na. Ay, kilo. Tinulungan ang kilo. Amoy, ano sumasakit pang ngipin mo? Ha? Bunutin ko. Gusto mo? Ano talaga? Ha? Mumug ka ulit ng asin. Tama, wala. Tapon po na wala. May place naman dyan, baba. Yan, tapos na yung kabilang side. Bali dun na lang sa dulo at iusog namin ni... Ang nagtapos ay Walang iba. yung taga-bilang right side. Walang iba kundi si Kuya Arnel ang sakalam. Kuya! Karot! Ganito na mo. Haha! Kaurang ay! Nag-doctor shock! Mayulas daw kaya. Ha? Mayulas daw. May- Mayapot ka daw. May aftershock. Ayan, tapos na. Kuya Arnel dito. At doon naman tayo kabila. Kabilang side na naman bibidyo natin mamaya. Ha? Pupuruan muna pala ni Kuya Arnel. Puruan. Ang ba't pininis na ni
Kuya Arnel lang. Pininis na bago lilipat daw sa likod. Halo, Kuya Puloy, meron pa? Kinis ah. Kinis. Hindi pa nga tapos. Oh, dito. Rap. Wala dito, lilipat sa dito. Pinis na nga, hindi pa tapos. Oh, hindi pa tapos. Babanatan pa nung pang ano, Brush. pang brush. Tapos pintura. Lupit. Yung malupit talaga to sa garden. Kumbaga sa pagtatrabaho. Walang lugi sa bayad. Pinakinis na. At abangan nyo po yung ano, channel ni Kuya Arnel. Kaputotoy vlog. Kung may Kalusay TV, si Kuya Arnel, Otong Vlog Official. Mga kabiga. Mga kapalitada. Good morning mga kabiga. Ang muling pagbabalik sa inyong harapan. Kakutsara. Kapalitada. Ay, ano to? What's up mga kakantuhan? Mga veterans. Mga ka-veterans. What's up mga ka-sister na puti? Sister na puti. Ang pinupulbuhan na. Ayan na. Makinis na. Alam niyo po ba yung masakit? Kung ano yung masakit? Pag lumaglag yun na ganyan na. Yan yung masakit. Pag malaglag yan na ganyan na. Ang pinakang masaklap dyan. Minsan nalalaglag pa talaga yan. Lupit. Header. Lupit kasi naka-vlog pag hindi naka-vlog. Header. Lupit. Kaya kumuntra. Lupit talaga, header. Lalong pinopulido. At laging si Kuya Arnel yung vlog natin ngayon kasi yun, siya yung pinaano naman sa akin ni Kuya Noli. At yan po, hanggang dito na lang vlog na to. At sana huwag kayong magsawa kasi paulit-ulit na lang yung vlog natin ngayon na halos pare-parehas. Sino ka vlog ang bakahan? Pare-parehas. Ayan po. Maraming salamat at bye-bye. Ingat po kayo palagi dyan. Thank you.